abnormal na mga pagulan. Ito ay sa pag-asay dahil sa presensya ng La Nina condition sa Tropical Pacific at ang inaasang pagpapatuloy nito batay sa isa ng obserbasyon at pag-aaral. Ang abnormal na mga pagulan ay dahil inaasahan din ang mataas na tsansa ng Oh my God! sa para at kombinasyon ng mga weather system na may dalang ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagbuho ng lupa. Pinapayuhan ng pag-asa ang publiko na patuloy na magbantay sa lagay ng panahon. Samantala dito naman ngayon ng Quezon sa Quezon City, tumigil na ang mga pagulan. Ako sa Glenn Bredo, tutunan din si Tirong Ubi. Apat, totoo. Sumaradyo, DZWB, Pantay, Bintol. Wala naman kay Rod Vega, Samar, wala pang naiulat na pinsala sa mga infrastruktura matapos pa ang malakas na lindol dyan sa Davao Oriental. Rod. Wala pang naiulat na pinsala sa infrastruktura mga pagawaing bayan sa lalawigan ng Samar matapos sa malakas na lindol sa Davao Oriental. Ito ay batay ngayon sa report na nakakarating sa DPWH mula naman sa lalawigan o sa provincial DPWH office. Patuloy na rin ang hinihintay na ang mga assessment at iba pa mga reports mula naman sa mga lalawigan ng Davao Region. Ayon sa DPWH, tuloy-tuloy yung kanilang ginagawang koordinasyon para naman sa pagbibigay ng assessment at tulong sa mga tauhan nila na kailangan ang Wala na, hindi na gumalaw. Ayan, maaga pa naman. Sa muling pagharap sa pandemya ng Senate Committee on Finance, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na matapos ang kanyang konsultasyon sa DA na pagkasudoan nilang akuin ang responsibilidad dahil malagang maipagawa ang mga farm-to-market roads para sa mga magsasaka sa buong sektor ng agrikultura at Magsasawa din kayo. kaya pagkain para sa lahat. Sa budget hearing ng nakaraang araw, pinapili nila sina Senator Sherwin Gatchalian na chairman ng Senate Committee on Finance at ni Senator Tito Pangilinan na chairman ng Senate Committee on Agriculture kung sila ang magpapagawa ng farm-to-market roads so tatanggihan nila lang ang kanilang 60 million pesos na budget para dito at iinipan sa ibang programa. Ang nila rin malaki itong responsibilidad para sa DA kaya naman makikipagtulungan sila sa mga lokal na pamahalaan sa pamahalaan ng mga magsasaka, independent auditors at mapagkakatiwalaan third-party surveyors para matiyak na gagamitin ng tama ang pondo at may pagkagawa ng gusto ang mga farm-to-market roads. Siguro na kung gagawa sila ng mga kalsada patungo sa mga samahan at hindi sa katiwalian. Ikinagawa yan nila ng Senator Pangilinan, partikular ang sinabi nila Ren na gagawin katuwang ng DA sa mga proyekto ang mga lokal na pamahalaan at grupo ng mga magsasaka. Sa kanilito pagkagawa, gustos o pagdog ng pagdadiliwanag bilang sa na override ng may 10 billion pesos sa mga farm-to-market roads na itinagawa ng DPWH. Ako si Tina Rado, sa radyo DPWH. Salamat, Nico Ravel. Simulan natin ang ating mga produksyon. Yung presyo ng isda, presyo ng bigas. Ikaw yung problema sa farm-to-market roads. Ibig sabihin, yung dami ng problema natin, nakulangan ng post-harvest facility, ng modern machinery para mas mapalakas yung pag-aani at mapabilis ang pag-aani. Meron pang matagal ng lupang-lupang problema na nakailangan sa ilalim ng sektor agrikultura. Farm-to-market roads na mapabilis ang pag-aani ng production ng mga magsasaka natin. Dahil lang sa DPWH. Baka bawas na lang yung mga farm to market at sa Philippines. Baka mababawasan na yan. Kalaro na madami eh. May mga lugar na umuulan. Kahit na meron mga farm nila katabi ng daan. Pero may farm pa rin. Malawak pa rin ang farm. Grabe.
Posible naman hindi gumalaw. Kasi gaganda-ganda ng daan. Sisirain niya lang. Tayo ng subdivision, binaayong lugar. Putik ang dinadaanan. Sementado dati. Oo. May kwan pa, espalto, wala lahat. So, Ito pinag kasi MX namin nakakalusot eh. di ba? Kaya, Oo. kaya nabubuwag yung tulay doon eh. Oh. Oo, Ano ba? maganda ho. Isa pa, gusto niyo ho, kumanda ang ating agrikultura. O siyempre, Quadcat tayo. Instead na mag-hire ng mga personnel para saan ba, DPWH o Saban, DA. Hindi, mag-hire ho tayo ng mga magsasaka. Damihan natin mga yan. Sweltuhan nyo. totoo yan. Nadami ang para matuto tayo mag-farming. Pero nyo, lahat naman ho tayo na involve ho dyan sa farming. Pag pumasok, nagsisilbi na ho kayo. Public service na rin ho yan. Oo. Kasi nagpapakain ho kayo sa bayan, taong bayan. Di ba? Ano daw? Kalabaw? Ano to? Nakakamiss rin yung mga kalabaw. Nung bihira na ako makita. Ilan na lamang ata meron tayong kalabaw. Dapat damihan yan. Di ba meron tayong kalabaw doon? Meron. Nagpapadami yun. Ano yun? Yung Carnival, pati sa production ng beer niya nila. Dahil sa kanila. Merong Carnival Farm, ito ng Baisiha. Ayun. Yan ay resulta ng batas na ginawa ni dating Pangulong Joseph Estrada na siya senador pa. Dahil doon sa kanyang pag... Ano siya senador pa yan ang natatanging batas ni dating Pangulong Estrada. Dahil yung kanyang English ay... Sabi pa yan, soon magkakaroon tayo ng constitution meeting. Nakakarabot ka po. Pero, di ba, ang ating mga kalabaw, siya ho yung mga partner yan, ang ating mga magsasaka. Kita akong kalabaw pa yung kwento eh. So, sana matulungan natin dahil dumami pa ang mga yan. Sige, sandali. Babalik ko tayo, mga kapuso ko natin. Elora na. El Ora. Eksakto, alas 4:45 na ho ng hapon. Labanan ng fake news. Dapat totoo. Ang oras na ito ay hinatid sa inyo ng Robust Diet Arizona for Men. Para sa mga kalalakihan, ang oras na ito ay Gagalaw yan. Ano ka mainip? Puro ano pa lang eh. 10 times greater and stronger hair versus non-conditioning shampoo. Double ways sa Double B. May tanga talagang tao. Lahat magulat sa bagong sarap ng Nescafe Creamy White. Sarap ng Nescafe with double the creaminess from Nestle Milk. Bakit? Kaya lipat na sa new level of Nescafe Creamy White. Level up na with new Nescafe Creamy White. Galvanized iron sheets pa ang kailangan nyo. Hanapin ang tatak. Sumo GI Sheets. Sumo ang deserve mo. Sumo brand GI Sheets with rock-forming quality. Sumo brand GI Sheets. Siyang nagpapakilalang si Tera. Why go to the hottest viral and quick Kapuso videos on Kapuso Shorts. Aling sa mga show na tatanong sa akin, nagpa-prank ba kami? That's non-stop Kapuso energy, all in one feed. Fresh and packed on GMAnetwork.com/Kapuso Shorts and via the GMA mobile app. The hype is real with Kapuso Shorts. Mga kapuso, ready na ba kayo sa another Sabado na puno ng saya at papremyo? Magsaya na at manalo sa Nagalaw. Barangay. Para na sa October 11, Ginagalaw Sabado, dito. alas 5 ng hapon sa Sunny Boy Covered Court, Barangay Puno, Mandaluyong City. Wala na, puno na yun. Natin ang walang kupas na Barangay LSDJs na sina Papa Ace at Papa Johan at ang mga mapagkakatiwalaang boses ng Super Radio DZBB anchors na sina Rene Santa Cruz at Henry Atuelan. Maghanda na dahil papasayahin namin ang inyong hapon with dance fitness, fun games at super biritan sa ating singing contest. Susugod din para makipagkulitan at magpakilig ang GMA Sparkle Artists na sina John Clifford at Liana Castillo. Kaya mark your calendars na sa Sabado, October 11, alas 5 ng hapon at baka ikaw na rin ang sunod na mag-uwi ng cash prizes. GMA Afford the Box, a brand new Android phone. Kita kids mga kapuso. Nasaan ka man ay pwede pa rin makisaya by following our Super Barangayan live reports sa aming Facebook page. Ang Super Barangayan ay hatid sa atin na Thank You Man, Jennifer, Yakult, Bingo Plus, Big Time Hot Dog, Planet, at Sangguniang Barangay ng Barangay Hulo, Mandaluyong City, Super Radio DZBB, at Barangay Arrest
sila sa loob. Sa labas na ng simbahan. Pero dahil hindi na tayo nakita. Okay naman, okay naman. Wala nang makikita. Oo, ang atin na ho mga puntahan. Sa ilang saglit, mga kapusok. Ang balita nito ay hatid sa inyo ng Brea Generic. Tunay na world class at kalidad sa abot kayang halaga. Kapag may isa na ang gusto, piliin ang world class. Piliin ang Brea Generic. Opo, at kami po ay salamat at Bigyan tayo ng panahon. napakaraming pagkakataon ngayong araw na binigyan tayo ng pagkakataon ni Director ng kaya nila si Director Post, City Office of Civil Defense. Region 11. Director, magandang hapon po. Magandang hapon sa Buli at sa inyong dalawa. Ano ang latest? Ang nasasakupan po ninyo ay Davao del Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental. Grabe, 10 minutes sa Langgala ko. Yes. Opo. Ano na po latest sa mga lugar na yan, Director? Sobrang traffic, grabe. Ayaw paggalala. Ina mo. Puro doon sa kaliwa. Meron tayong so far sunlight light, no? Na sa road, sa kalye, sa different bayan ng Aragona and bayan ng Mati at sila sa atin. Ngunit, only pasapot naman. Then sa Tarragona din, sa bayan sa Tarragona, meron ng street road yung alternate street nila doon. Meron mga traffic. Ito, traffic walahan ng mga taxis, traffic building, no? That were already initially assessed by the city disaster of Mati and municipal disasters ng bayan ng Manay. So, may mga ilang na sila ng count sa mga nasira. Ngunit, yung initial surface assessment lang muna sila. Wala pa yung sabihin ko engineering assessment to determine secretive factor. No? Panglima, tinignan namin yung mining areas, no? Ang guidance ni Civil Defense District or Salon Cabreos, silipin yung mining area. So, tinaanan namin yung mining area sa Barangay King, no? Pagsukan, Davao, de Oro na ito. At may reported na this dead doon. No? Na-confirm po ba? Yun ang information ng kasundaluhan natin. No? Balita parang dalawa. Now, but yung aerial survey, pakita mo, wala namang sinasabi na massive landslide na nangyari. Pero talagang yung mining area, visibly, very highly vulnerable to landslide talaga. Especially, mabuti na lang, hindi masyadong maulan dito. Kaya kung maulan dito, with the earthquake kanina, buo yung mga lupa nila. No? Maraming mamatay. Ang buti lang, very medyo dry pa kayo dito. Then another is yung churches dalawang church natin sa bayan ng Manay, sa barangay na church, sa mayroon din mga minor na. Now, yung general impression ko while on air, of course, the tsunami pala. The tsunami threat na sinasabi, wala kaming makitang sign of tsunami threat. Napakaganda ng dagat. No? Salamat sa Very calm ang dagat at magandang panahon. So, walang kwan. However, our mayors, through our governor, nauteran niya lahat ng mga mayors for preemptive evacuation.
meron na. Pibok, Puerton, kung may tsunami, darating ang estimate nila. So walang dumating at flood na ganun lang. So, in general, kasi malakas yun, di ba? Naparang sa ito. Tapos sa Manay, sa bayan ng Manay, 67 ang report ng mayor at ng state municipal council. However, no, we're really very happy that yung done not that many or unexpected. Pero sa bayan ng Tarragona, kausap kong mayor ngayon, si Mayor Benji Bulao, ang sabi niya, as of now, ang bilang niya, meron sila 20 totally damaged house. Oh, bahay naman ito. Doon sa barangay, ay maganda rin sa barangay. Sa along road din yan na barangay, National Road. O sabi ko nga, please confirm it, submit it in the written report para ma-refer natin sa DSUD. Mabigyan ng mga assistance. Meron yan dito din, 30,000 Opo. per house. Yung immediate assistance na kinakailangan. Hayop! So, yun ang so far. May nakita rin kami yung aerial, malaking bahay, concrete, bulak din sa barangay San Ignacio sa bayan ng Manay. No? Kasi yung bahay din yan, nakadikit sa bundok pa. Sa slope, nakadikit. So, siguro, kung ganito yung slope at nasira yung bahay niya. Concrete na malaking bahay. No? So far, yun naman ang nakita namin na nag-port na ardan namin kami ngayon dito sa kampo ng airport para process ano yung mga sharing of information. Ano ba talaga yung nakita? Director, may Mahina yung nasa unahan. May Saturday classes, mai-recommend ng OCD na pwede nang magbalik ng klase, magbalik ng trabaho, Okay. agad kahit sa Monday. Sa bagay na yan, ma'am, Opo. this is the local activity. But then nag-uusap yan yung siyempre yung munisipyo at city government sa magkakandak ng inspection sa mga security ng mga building. No? So, pinili ko din sa decision kasi wala. Okay, Director, yun lang kanina sabi nyo, nakita nyo yung mining area. Ito yung sikat na, di ba? Mining, kung saan maraming dito dyan. Ito yung sa area ng Mount Diwata, Mount Diwata. Hindi. Sa barangay King ito. Yung mga Diwata is Montayo. Tayo, okay. Ito sa municipality o Pantukan. Okay. Itong bahay ng Pantukan. Sabi nyo nga kanina, medyo, ano yun, landslide itong area talaga yung lugar. Oo. So, anong plano ko dyan? Hindi ko Yung dalawa na kapag, Director. Opo. Utang ina mo. Tanga-tanga. Hihina ng putak. Luwang naman tayo, ano yung dahil sa According to our assessment ngayon, based sa military information, daw yung tinira. Natabunan ng guwa ng lupa, Director. So, but we have to see the official report. Ito yung information from the Hoy, ano na? Director, lang
Civil Defense Region 11. Super Radio DZBB Pantay Goal! Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Rhea Generics. Tunay na world class ang kalidad sa abot kayang halaga. Kapag may reseta ang doktor, piliin ang world class. Piliin ang Rhea Generics. Kalora! Alora, 2 minuto na makalipas sa alas 5 ng hapon labanan ng fake news. dapat totoo. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Soviets for Kids. Ang pang-agat na ka, bago lumala. Double way sa Double B! Number 1 sa Mega Mega. Alam mo ba, hindi pare-pareho ang lahat ng generics na gamot? Gumagawa ang Rhea Generics ng mga Gago. world-class na produkto na ginawa sa parehong 505 pagkakaiba na, ng oh. mga brands na alam mo. Ibig sabihin ay nagbibigay sila ng parehong bisa at kalidad sa abot kayang halaga. Ang Rhea Generics ay gawa ng Pfizer, Viatris, Sanofi, GSK, Otsuka, Merck, Fresenius Kabi, AstraZeneca, Lundbeck, OEP, Boehringer Ingelheim at Bayer. Punta na sa Mercury Drug at piliin ang Rhea Generics. Ito ang Medifac para sa Rhea Generics. Rhea Generics. Tunay na world class ang kalidad sa abot kayang halaga. Kapag may reseta ang doktor, piliin ang world class. Piliin ang Rhea Generics. Good morning, my dear plants. Didiligan ko kayo para di kayo matuyo. Kasi, sorry, di kita nakita. Nadiligan sa tuloy. Good eyesight makes perfect movements for expert eye care. State-of-the-art facilities, affordable eyewear. Go to EO. EO, love your eyes. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 300 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Hiling, hiling. With Dog Key. Mapapanood sa GTV. TV27 Manila. TV27 Palawan. TV22 Mount Santo Tomas. Linya TV27 San Nicolas, Ilocos Norte. TV26 Abani. TV27 Lumigarao. TV26 Mount Manoy.
Oh. V3M. Hmm? Hello? Hindi kita marinig. Oh. Papunta na ako. Oh, sige, kita tayo doon. Nakita, di ka pa yata umaalis dyan. Hindi na. Pa-SLEX. Pa-SLEX na ako. Oh, sige. Oh, sige. Oo. Oo, napuputol ka. Oo. For today's show, magkasama po kami kahapon na Christo at Dingdong Dantes para sa Binuan Tama Masterclass Series Oh, tangin, sa tangin. San Sebastian College, Recoletos. Bahagi po ito ng aming ongoing campaign na Binuan Tama, kung saan inihikayat po namin ang lahat na piliin ang tamang informasyon, tamang kaalaman at tamang asal sa araw-araw. Tia Arcangel interviewed us in front of student leaders and student influencers from different colleges and universities dito sa Metro Manila. Si Dingdong po ay nagsalita tungkol sa disaster preparedness na napaka-importante po sa panahon ngayon. Samantala si Chris naman God. about sports science and wellness. At ako naman po ay spoke about the anatomy of chismis sa ating bansa na napaka-relevant